Bago natin simulan ang kwentong ito, shoutout ko muna yung mga bagong warrior members ko na sina Ray Jubahib, Jason Belches, at sa mga nag-renew ng badge na sina Steven Mark Fuentes, Zaiki Batang Samar, at kay Vivek Basitan. Maraming salamat po sa inyo. Simulan na natin to. Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ng pamangkin ni Ate Badeth na si Bubot. Taong 1991, Ibaan, Batangas. Itong mga panahong ito, kasalukuyang nakatira sa Maynila sila Bubot. Pumunta lang sila ng pamilya niya sa Batangas dahil namatay yung kaibigan ng tatay niya. Bale, BFF ito ng tatay niya, kaya talagang kailangan niyang puntahan yon. May mga iniwan din kasing bilin ito na gustong iparating sa tatay niya. Araw ng Biyernes umalis silang mag-anak noon papunta ng Batangas. Plano kasi nilang doon matulog ng Biyernes at Sabado, tapos Linggo ng umaga ang uwi nila. Pagdating nila sa Batangas, konti lang yung mga tao. Wala gaanong bisita. Yung kabaong ng kaibigan ng tatay niya, simple lang. Wala kasi silang budget para sa magandang kabaong. Isa-isang sumilip sa patay yung pamilya ni Bobot. Siya lang yung hindi. Kasi natatakot siya. Ayaw niyang makakita ng bangkay. Nakaupo lang siya sa dulo habang pinapanood yung ibang nakikiramay na nag-uusap-usap. Maya-maya pa, may mga dalaga ang lumabas mula sa isang kwarto. Bitbit nila ang isang maliit na kahon. Pumuesto yung mga dalaga sa tapat ng kabaong habang meron silang sinasaboy-saboy doon sa salamin. Matapos yan, binuksan nila yung maliit na kahon at meron silang pinakawalan na mga sisiw. Tanda ni Bubot, 6 na sisiw yun. Umalis na kaagad yung mga dalaga pagkapakawala nila sa mga sisiw. Napatayo naman si Bubot, tapos sinisipat-sipat niya yung mga sisiw. Gusto niyang kunin 10 taon pa lang kasi si Bubot nun. At saka, mahilig siyang mag-alaga ng mga manok. Sabongero kasi yung tatay niya. Minsan siya ang nagpapakain sa mga alaga ng manok. Dinikitan niya yung tatay niya. Sabay bulong ng, "Pang, kunin natin yung sisiw oh." Bata pa siya nun. Tingin niya sa lahat ng manok. Panabong. Ang sabi sa kanya ng tatay niya, "Wag. Para sa patayan. Hayaan mo lang." Kaso lang, kating-kati itong si Bubot sa pagkuha ng sisiw. Kaya ang ginawa niya, nagbabad siya doon sa lamayan. Hindi siya natulog. Hinintay niya munang makatulog lahat ng tao doon. At saka niya kinuha yung 2 sisiw. Nilagay niya yon sa kahon ng zesto. Tapos binutas-butasan niya. Ang mali niya lang, kinulob niya yung mga sisiw. Kasi ang iingay nun, di ba? Panay ang tweet-tweet. Kinaumagahan, nung liligpitin na ng mga dalaga yung sisiw sa kabaong,
Nagtataka sila kasi 4 na lang. Pinagtanong nila kung nasaan pa yung 2. Hindi nila makita. Hinanap nila. Kabado na si Bubot nun. Kasi siya yung kumuha eh. Nung hindi na nila makita, inisip na lang nila. Baka kinain ng daga o kung anumang hayop. Ang ginagawa pala sa mga sisiw na pinapatong sa kabaong, pinapakawalan yun. Kasi yung espiritu nung patay, maaaring doon sumunod. Kaso lang, tinago ni Bubot yung 2, di ba? Nakita ni Bubot na hinagis sa ilog yung mga sisiw. Kukunin niya pa sana yun. Kaso delikado eh. Malalim yung ilog. Lumipas ang buong araw na panay ang sipat niya sa pinagtaguan niya ng mga sisiw. Pinapakinggan niya kung buhay pa ba yung mga yon. Kasi wala na siyang naririnig na ingay eh. Sinilip niya. Yung isa patay na. Pero yung isa buhay pa pero nanghihina na. Kaya nilabas niya yun sa karton para makahinga ng maayos. Nagtago si Bubot sa likod ng bahay. Baka kasi may makakita sa kanya eh. Habang hinihimas-himas niya yung sisiw, meron siyang natatanaw di kalayuan sa kanya na nakasuot ng puting damit. Pero ang bilis gumalaw. Akala niya saranggola lang na mababa yung lipad. Kaso lang, palipat-lipat ng pwesto yun. Yun bang tumatalon-talon? Bigla na lang yun lumuhod sa talahiban at nawala sa paningin niya. Hinihimas-himas niya ulit yung sisiw. Nang bigla na lang, nakarinig siya sa likod ng ulo niya na merong humihinga. Pero kakaiba yung tunog. Parang paos na matanda. Ramdam na ramdam niya sa batok niya yung pagtama ng mainit na hininga nito. Nang lingunin ni Bubot yun, kitang-kita niya ang isang mukhang naaagnas. Mahaba ang bibig, walang mga mata, at nakakapit ito sa dingding na tila ba kalahati lang ang kanyang katawan. Sa sobrang takot ni Bubot, napatalon siya at naihagis niya yung sisiw. Ayun, laglag siya sa kanal. Ang lalim nung kanal hanggang tuhod niya yon. Basang-basa siya ng putik, lumot at burak nun. Tapos napakabaho niya. Bumangon kaagad si Bubot sa kanal. Sigaw siya ng sigaw habang tumatakbo papunta sa loob ng bahay. Pagdating niya sa loob, lahat ng tao nakatingin sa kanya at bigla silang nagtawanan dahil sa itsura ni Bubot. Paano? Puro burak ba naman yung mukha niya tsaka katawan Pinagalitan siya ng nanay niya tapos kinaladkad siya papunta ng CR. Habang pinapaliguan siya, kinukwento niya sa nanay niya yung mga nakita niya sa likod. Merong multo, merong muntik nang kumain sa kanya, pero yung nanay niya, patuloy pa rin siyang pinapagalitan.
Hindi siya pinapakinggan. Nung matapos na siyang paliguan nito, ang sabi wag na siyang lalabas ng kwarto. Doon na lang muna siya. Nakakahiya kasi yung ginawa niya. Nakahiga si Bubot nun sa kama habang iniisip niya yung nakita niya sa labas. Hanggang sa tinamaan siya ng antok at tuluyan siyang nakatulog. Papalit-palit siya ng pwesto nun. Gawa ng nasisikipan siya. Nahihirapan siyang huminga. Para kasing may nakadagan sa kanyang kung ano eh. Pagmulat niya, madilim na. Bumangon kaagad siya para makahinga ng maluwag. Pag-angat niya ng katawan niya, sa bandang ibaba niya, nakadungaw doon yung kaninang nakita niya sa labas na naaagnas yung muka. Nakakapit yon sa pinakadulo habang unti-unting isinasampa ang kanyang katawan para makaakyat ng kama. Sigaw ng sigaw si Bubot nun dahil sa takot. Hanggang sa nahawakan na yung paa niya at pilit siya nitong hinihila papunta sa ilalim ng kama. Nawala lang yun nung pumasok sa loob yung tatay niya kasi naririnig siyang sumisigaw. Kinarga siya nito palabas ng kwarto tapos pinainom ng tubig. Nanginginig ang buong katawan ni Bubot nun at pawis na pawis siya. Ang sabi niya sa tatay niya, nakakita siya ng multo sa kwartong tinutulugan nila. Binalik siya ng tatay niya sa kwarto para ipakitang walang multo doon. Bumulong din yung tatay niya sa kanya ng, "Huwag ka kasing nagnanakaw ng sisiw. May nakakita sa'yo. Sinumbong sa akin. Kasi yung sisiw na yun, pag-aari yun ng patay." Hindi makalimutan ni Bubot yung sinabi ng tatay niya sa kanya. Utos pa nito. Pumunta siya sa kabaong nung patay. Kausapin niya yun at mag-sorry siya. Sinunod naman ni Bubot yun. Habang nakayuko siya at nagdarasal, may tumatama-tama sa kanyang makati sa tenga. Binubugaw niya lang kasi parang langaw lang naman eh. Pero pagtama ng kamay niya doon, parang tela. Pag-angat niya ng ulo niya, wala naman. Hindi siya natakot kasi ang dami namang tao eh. Tinuloy na lang niya yung pagdarasal niya. Sorry siya ng sorry kasi kinuha niya yung sisiw. Naging maayos naman yung naging tulog niya nung gabing yon. Kinaumagahan, uwian na. Kumain muna sila bago umuwi. Nung tapos nang kumain si Bubot, naisipan niyang balikan yung sisiw na naihagis niya sa likod kahapon. Baka kasi buhay pa eh. Ang tigas ng ulo ni Bubot, no? Habang paikot-ikot siya malapit sa kanal, naririnig niya na may nagtutweet-tweet. Hinanap niya. Hanggang sa makarating na siya sa talahiban. Dito niya napansin na parang may mali. Kasi medyo malayo na siya sa bahay eh. Nung huling tweet-tweet na narinig niya,
sobrang lakas na. At nasa likuran niya na yon. Pagtingin niya sa likod niya, may nakadapa doon na parang pulubi. Itim na itim ang suot noon na gutay-gutay. Tapos sobrang itim ng balat. Para bang nasunog. Unti-unting tumatayo ito na may halong ungol na mahahalata mong nahihirapan siya. Hindi pa man din nangangalahati sa pagtayo yun. Kumaripas na sa pagtakbo si Bubot. Takot na takot siya. Pagdating niya sa bahay, namumutla siya. Pero wala na siyang pinagsabihan nung nakita niya. Mamaya, pagalitan pa siya. Nung nasa jeep na sila, nakadungaw sa bintana itong si Bubot. Kita kasi yung likod ng bahay doon. Inoobserbahan pa rin niya. Habang papalayo sila ng papalayo, may nakikita si Bubot na nakaputi doon na parang nakapatong sa palay, tapos kumakaway sa kanya. Tinuro niya sa nanay niya, pero pagbalik niya ng tingin, wala na yun doon. Ang nangyari pa, pinalo ng nanay niya yung kamay niya. Kasi ayon dito, huwag siyang basta-basta magtuturo kung saan-saan. Mamaya may kung ano siyang maturo at sundan siya nun hanggang sa bahay nila. Inutusan siya ng nanay niya na kagatin ang daliri niya at mag-sorry siya. Ginawa naman niya yon. Nakauwi naman sila sa Maynila ng maayos. Kaso lang, medyo na-trauma itong si Bubot sa nangyari sa kanya. Magmula nun, hindi na siya sumama sa kahit na anong lamay na pinupuntahan ng mga magulang niya. Kahit hanggang ngayong 39 anyos na siya, pumupunta man siya sa mga lamay, hanggang labas na lang siya. Nidungaw sa kabaong hindi na niya ginagawa. At alam niyo bang, umaalis kaagad siya sa isang lamayan kapag may naririnig siyang huni ng mga sisiw. Okay, opinyon ko sa kwento. First time kong makarinig ng ganyan, no? Yung gagalawin yung sisiw na nasa ibabaw ng kabaong. Ganun pala yun. Kaya pala sila naglalagay ng sisiw sa kabaong para pamahaya nung kaluluwa nung namatay. Kayo ba? Na-encounter nyo na ba yung ganong kasabihan? Kasi ako sa pagkakaalam ko, yung huni ng mga sisiw yung nagbibigay daan sa kanila para makatawid sa kabilang buhay. Tsaka alam ko din, ano yan sisiw, nilagang itlog, asin, tapos lupa. Sa pagkakatanda ko lang sabihin nyo kung may mali sa nabanggit ko. At saka, ang tanong, yung kaluluwa ba talaga ng patayo ng gulo kay Bubot? O kung sinong elemento ang nakatira doon sa bahay? Pwede kasing yung bantay ng bahay yun Kapag may mga magnanakaw, sila yung unang-unang gagambala sa'yo para umamin ka sa krimeng ginawa mo. Paano ko nasabi? May ganyang insidente na kasing nangyari sa dati naming bahay sa Bacood. Yung tauhan ng papa ko, nagnakaw ng pintura, tapos binenta. Di kalaunan,
umamin din siya sa tatay ko. Partida, hindi siya pinapaamin nun. Pero pinadaan lahat sa panaginip niya yung konsensya niya. Kaya malaki ang posibilidad na bantay yun ng bahay. Hindi yun yung kaluluwa ng patay. Opinyon ko lang yan, ha? Pero kayo, kung may opinyon kayo sa kwentong ito, i-comment nyo lang sa baba. Shoutout muna natin sina John Reniel Zacate, Rodel Nate, at kay Shelo Yami. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.